ang lahat, lilinisan muna natin itong ating hipon. Gamit ang gunting, puputulin ko lang ang kanyang bigote. Gawin lang po ito sa lahat. Kunin ang maliit na bituka gamit ang toothpick. Ito ay nasa bandang likuran. Ganito po ang pagguha. Nahugasan ko na itong ating hipon. Ibabad ko lang sa Sprite na mga 30 minutes upang mawala yung langsa at magiging manamis-namis itong ating hipon. Prepare ko lang yung ating pangsahog. Gisahin muna natin ang bawang. Parang may halong tubig itong ating mantika. Ilagay natin to mamaya kapag luto na ang ating hipon. Hintayin lang natin to na magiging brown. Okay na to. Set aside muna natin to. Ngayon, lulutuin na natin ang hipon. Paiinitin lang ang mantika. Ilagay ang bawang, sibuyas, at 1 kilong hipon. Haluin lang ito ng mabuti. Maglagay ng asin at ground black pepper na aayon sa inyong panglasa. Takpan ko lang ng 3 minuto. Ito ay mahinang apoy lamang. Takpan ko lang ulit ng 1 minuto. Ngayon, iset aside muna natin to. Hindi na natin hihintayin na mag-evaporate ang lahat ng liquid para hindi naman siya ma-overcook. Ilagay ang butter. Ang gamit ko ay salted butter. Papainitin lang natin hanggat matunaw. Maglagay lang ako ng bawang. Isunod na natin ang hipon. Tikman ko lang kung sakto na ba ang timpla. Dagdagan ko na lang ng asin at paminta. Okay na yan. Serve na natin to.
Ito na po ang ating buttered garlic shrimp. Kainan na po!